Hello mga ka-DIY, sa video na to mag-share tayo ng basic repair ng electric organ. Problema na ito, hindi umaandar yung isang key, nilagyan ko na ng tape. Ayan o. Gumagana lahat, ito lang hindi, ayan o. Tsaka tong dulo, hindi gumagana. Yan, tuturuan ko kayo paano remedyohan to or i-repair. Ayan, panoorin nyo po. Yan, ito na po yung ano niya. Binuksan na natin. Papakita ko po sa inyo. Kailan buksan nyo mo syempre yung likod. Tanggalin nyo lahat ng screw bago natin hanapin yung problema sa loob. Yan, ito na po yung loob niya. Tatanggalin natin itong buong keyboard na to. Itong buong to, tatanggalin natin to. Kasi hanapin natin yung problema. Nandito yung problema sa mismong board na to. Ito yung mga clip niya. Oh. Yan, impress nyo lang yan. Isa-isa. Magmula dito, simula natin sa dulo. Pag ganun. Hanggang sa dulo. Yan, dahil wala tayong stand, papakita ko sa inyo step by step. Yan, ito na siya, natanggal ko na yung mga clip. Ito, itutulak nyo lang yan, tapos sungkitin nyo ng flat screw. Yan, tanggal na siya. Yan. Ito yung hanapin natin yung problema. Kadalasan yan madumi lang. Hanapin natin yung may tip. Ito yung may tip. Hanapin natin. Yan. Ito may problema. Nakita nyo to. Ayan o, may dumi. Ayan o. Ayan, may dumi na yan o. Tatanggalin natin yan. Sigurado okay na yan. Pati itong dulo, ang kabila. Ayan o. May dumi siya. Pagkalas natin. Tatanggalin natin yan. Linisin natin kahit ano. Alcohol. Alcohol, pinakamaganda. Yan, panlinis natin dyan. Or kung wala, basahan na medyo basa. Ayan, yun yung ano natin. Ayan o, kita nyo yan o. Yung mga dumi siya. Ayan. Lahat na may dumi tatanggalin natin para mawala na yung problema sa susunod. Ayan. Ayan, natanggal na natin yung dumi. Ayan o, kita nyo. Tanggal na natin yung gitna. Ito yung sa may black. Ayan, yung dumi na yan o. Ayan. Pati yung board na ito punasan nyo rin para matanggal yung mga dumi-dumi. Yun lang yung laging problema na yun mga ganitong organ. Ayan, napunasan na natin itong strip. Ibabalik na natin. Ang pagbalik sa kanya, tapat yun lang sa guide. May mga guide po yan eh. Ayan o. Tapat nyo lang sa mga guide. Ayan. Bago nyo i-press. Ayan o. Ngayon, tatry natin kung gagana siya o sablay. Ito na po yung resulta ng ginawa natin. Linis lang natin. So, okay na siya. Ayan o, papapansin nyo. Ito yung wala kanina. Yan, kompleto na po yung ano natin, keys natin. Ayan, ganun lang po yung simpleng repair na gagawin natin sa mga ganitong hindi gumagana. Ayan, ganun lang po gagawin nyo. Linisin nyo lang yung contact. So okay na siya. Ayan, sana may natutunan kayo sa simpleng tips kung paano mag-repair ng nawawala yung key o nagloloko yung key ng isang organ. Maraming salamat po. Meron ba kayong gustong topic para sa susunod na video? Mag-comment na. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe.